Hindi halos. Mas mahigit sa 200 metro, hindi ginawa. Hindi linagay tapos nasira. Basta wala na talagang linagay. Pero pag titignan nyo yung report namin, ay dapat completed na ito. Nakalagay doon na inspeksyon na, completed na, walang problema. Tapos, hindi lamang sa hindi yung mga wala, ito naging kasama na parang ghost project na itong mga, hindi lang itong may butas. Alam mo, meron pa. Butas-butas pala itong dike na ito. Dapat buo ito. Dahil sa report namin, completed ito. Bukod pa doon, may question sa kalidad ng ating flood protection. Dahil yung bakal na nandun sa loob, parang hindi na nakapaon sa lupa. Kaya dumadaan yung tubig sa ilalim naman. Dumadaan, pumapasok ang tubig. Tingnan naman ninyo. Kailan last time na ulan dito na malakas? Yung bagyo. Yung last time yung bagyo. Mga habagat po. Yung habagat dito. Hanggang ngayon, nakita naman ninyo pagpasok namin dito. Hanggang tayo lahat, puro parang swamp na ito, hindi na puro tubig lang na makita mo eh. Kaya dapat, ito alam na namin, this was what was this, sinong kumpanya ito? St. Timothy. St. Timothy to, St. Timothy, ang kontratista dito. Kaya titignan natin, kailangan pasagutin natin kung bakit ganitong ginawa nila. Mas mabuti pa, dapat pumunta sila rito, pakita nila gano'ng kahirap ang buhay na binigay nila sa mga kababayan natin. Hindi pa kaya gagawin namin, ngayon na nalaman na namin. Mabuti nga yung website nandyan at marami nang nagsusumbong. After, basta gamitin ninyo yung para doon sa flood control. Sige, mag-ano kayo, mag-report kayo. Paulit-ulit yung report nyo sa akin, report nyo kay Gom, lahat ng report ninyo para alam namin, pati sa press, report ninyo para alam namin lahat. Dahil hindi pwedeng ganito pampira. This has been going on for years. Kailan inumpisahan ito? Itong dike. Isang beses sa ngayon may ongoing po. May ongoing ngayon. Tapos lumipat ngayon sila doon sa anyway, ang katotohanan, under specification, yung dike dahil nasa bakal, tapos nakita mo, pag hahanapin ninyo, meron kami mga picture, pati meron kami mga diver na sinisid sa ilalim, at nakita talaga, very manipis lahat ng simento, hindi pantay-pantay, basta hindi magandang trabaho, talagang bibigay. Kaya bumigay na nga. Kaya kailangan nila sagutin kung bakit ganito. Pero ang hirap dahil ipapakita natin ito what possible excuse do they have for not doing this? Hindi ko maisip. Dredging pa dapat. Tapos, eto pa. Lahat ng flood control may kasamang dredging at saka desiltation. Anong sabi mo sa akin, Chairman? Minsan di ka pa nakakita ng desiltation dito. Kasama sa kontrata yun. Walang na desiltation. Yung dinaanan namin, sabi na, nandoon din sa record na may desiltation doon. Nakita nyo ba? Ang babaw na, natubuan na yung lupa, natubuan na ng halaman. Ganong katagal sila hindi nagdidisil. Pero sa record nakalagay, desilted. Nagulat ako sabi, yung gitna ng ilog, may tumutubo na May isla na may isla na sa gitna. Ay, nako. Papatawag po pa natin ang St. Timothy. Oo. Lahat ng kasama sa tapos i-trace natin saan nanggaling itong mga programang ito, saan napunta ang pondo, bakit ganito ang nangyari sa at sino ang pumirma na sinabi okay lahat, na sinabi magandang performance, maganda, completed. Hindi naman talaga completed, liwa-liwanag.
Dapat isama mo sila hanggang doon sa kabilang dulo. Makita nila lahat ng butas-butas. Oo. Acceptance. Ay, hindi na. Wala na po. Tinanggal daw. Oo. Wala na acceptance. Sa'yo lahat. Sa governor. Hindi man lang pinakita natin. Actually, isang beses lang sila nag-report sa akin. Pinatawag ko pa. Pinatawag ko pa. Ilatag nyo na. Tungkol saan? Humingi kasi sila ng Provincial Development Council of the Philippines. May kailangan sila. Kaya sabi ko, papatay sa akin. Puntahan nyo ako. Ay, gusto ko magandala. Makita. Tapos, hinit ako na sila. Sabi ko, oh, ngayon lang. Sabi ko, ngayon lang nag-report yung ano yan. Bakit po? Sabi na, oh, ngayon hindi ka pinireport. Namin naman nila. Eh, dapat makita na ano. Hindi na daw sila hindi na nakakita. Acceptance. Pero nakalagay sa records, completed na. Tinanggal na raw po yung acceptance. Oo, wala nang acceptance sa local. Ito meron sa sa pilitan. Ito, sa pilitan yung kanilang ginawa ng acceptance. Anyway, Punta pa po tayo dun sa yeah, Barangay Frances. meron kami pupunta na isa pa. Para, ano naman, Frances. Ganun din ang situation po. tignan natin kung ganito nga ganun para makita natin yung sarili. Frances. Okay, thank you. Thank you, sir. Thank you. Naming mandato ko. Yung balo. Nagawan para... Naman rin gawa na ng PCL President. Siyempre, bilang member na rin kay Sangguniang Panlalawigan. Okay. Okay, standby po. Ready? Standby. Ready? Talagay na? Ako yung mga lawe. Mga mga lawe. Libutan din mo lumawe. Libutan Kenny po lawe. Ini. Okay, Kenny po. Okay, ready? Standby po. Good morning po, Kansal. Ngayon po, Aldo. Nano po karandaman tamo po. Ngayon din na po yung Aldo din kakatamo po eleksyon para PCL po. Good morning muna po kaya kayo. Lalawigang Kapampangan. Yung tutunan po nini. Bayo kumeko. Pagsabihan ng asawa ko. Ana, good luck. Na maning maging malyari. Tanggapan mo, ana. Siyempre, ito yung kaburyani nga po, Gino. So, ngayon po, hanggang ngayon pa nang makpamuring nervyos, normal po po ita. So ito naman kutang, bakit ko tinagal, ne po? Uling, karengan na iganagan ng invitations na po ng National PCL, katagunan ko po, mumunta ako. Ala kong absent.
Even in kay Thailand, na milabasan, tinuki ko po. So, ako po, Mika Kuno, lagi ko pong kukutang kaya kaming SP Secretary, siya magkano binayad ng hotel, magkano makanyan. So, one time po, ako balo banda kay Boracay o banda Visayas region, may ngutang ko po kitang lobby. Nung magkano itang hotel, tutok na nga may po kitang kwarto nga ito, abalo ko po 3,000 niya mo. Pero masisingil niya po kami bilang kay Ciudad San Fernando, 16,000. So karing ko po, may kaya po, bala mo, may paisip na ano ini. What taxpayers money la rin eh. What masyado lang overpriced. Ne? So lagi ko pong kukutang bakit masyado. Kasi bayaran may itang speaker, bayaran may pamangan, yung pamangan, hindi man manyaman, ako pin, what kakamal. So ito po maging dahilan, may papaisip ko po, may maging curious ko po, maging kaya ko. Then one time po, kapilang pa mo, nemilyar na po Boracay. Reta po may narin termer. Nereta may ka 3 terms, 9 years. In San Fernando po, adwala po rin may nari, Councilor Reden Halili, ang po ay Ato Agustin. So may patsyempo po i-Councilor Ato Agustin, at niya pong obra, ay may tuki. So ako naman po, sabi ko, pinlagi kong tutugi kay PCL, even though ako may naring, first term ko pa, uling susuportan kayo ng PCL bilang miyembro na ng Liga. Niya po. So, niyang ausandan kaya na Ato Agustin, uling alayo, may mayad, na itang registration, dahil po rin biya kaya kami, pesa po ang BM Cherry. Sabi ko, BM, ito pong trophy o nano pa man award ng Councilor Ato Agustin. Kung anong tanay po bang ka, ibigay po kaya kay San Fernando. Nare po binye. So kita pong bengi ngayon ito, karin ko may kapag-decide. Makialam na ako na burini. 9 years kang mamayad membership, watang kay, ita mong award, ay biya nga ako. So ito po, imig-trigger ka na ako para makialam. So, kinaya po nga ganaganang yan, hanggang kaya sabi ko, pikarangabi ako, tagal na akong PCL. So, arapin, ini po may kaya ko, may challenge ko, may panting ko po balugbog. Sinabi na ka na ako, magkano yung budget mo? Sabi ko, bakit? Nakatatagal nung wala kang budget. Sabi ko, den konsehal, Pampanga, naman lupang makanyan. Basta't masanting mo yung input mo, masanting mo yung plano mo. Dapat tagal ka, maglibutan ka, even though wala kang budget. Importante, itang plataforma nga ako. So, orata po, bisa ko makialam. Number one, nukar na po miras ng pera na ng PCL, lalo na kami, bakit overpriced? One time po, ting Consul Baguio, kit na nang ke, o te tutuki, uling pin masyado matas singil daana. Keng hotel accommodation, keng ega na ka na. So, ito po yung meto nga dahilan. Kadwa po itang award na kailangan iulita niya mo po Pampanga. Pangkanta keng Capitolio ta na lang po award. Yung kaya katamong kaya kapatad, konsehal, naning lalawigang Kapampangan. Ba't po may atong papunin ni, bisa ko pong gawang ordinansa. Narene po may narin termer, dinala pong dyan magkano pong pakaswelo. Bilang pagkilala, numakananula pong may gobra, nagsakripisyo, at liguran ang kanyang karelang munisipyo o syudad. So, and lastly po, buri ko pong ipatunayan, karata pong binunsulto ka na ako, bighamak, in-underestimate, na nung ala kang budget, katatagal. So, kaluburan ko pong konsehal, hindi mo po ipagkakataon-taon pong baguhan tamo po itang karelang lawi kaya katamo, na rin konsehal, Kapampangan, at tila pong prinsipyo, at kapilan man ela po lupang makanita. Si Bayo po, Councilor Reggie David, thank you po kay pamag-interview nyo. GNN, ang pong CLTV po, Sunstar. So, pasibayo po, good morning po, God bless San Fernando, God bless Pampanga, God bless Philippines po. Kaya pala pwedeng mangutang pa si Bayo. At sinabi mo lang Ate yung makutang kano, kaya lang marine na. Councilor, nano po yung feeling tamo ngayon niya? Kaya po yung tamo kung paano yan. Opo, siyempre, masayang-masaya tamo po. Kumbaga, sulit po yung pagal. At siyempre, buri ko lang po pasalamatan munang dili po. Yung kaya katamo nga pong gino. Kanako pong pengaring, kaya katamong kalaboran na Senator Lito Lapid.
anak kong koya mo naman, panay makasuporta ka na ako, GM Mark Lapid na po. At syempre, Rembos tamo po. Yung kaya katamo pong governor, Governor Nani Baby Pineda. Ating kanakong boss idol po, Vice Governor Dennis Delta Pineda. The board member Cherry po rin, sinauplaan naman po kaya katamo rin. At then pong officers tamo po. Ekonongan po banggit ang tunggal-tunggal. Siyempre, tsuya naman po kayo, di Mama Angie Blanco, na alam mo naman pong sawang susuporta kaya katamo. Po, pasalamat ko po karela at siyempre karengan pong konsehal na binoto kaya katamo na migtiwala po kay Metong Maynard Lapid po. Dakal pong dakal salamat kaya kayo man po. Board, overwhelming victory po kaya kayo. Pero nanti po, ikita mo po, yung katugalyo, dinapit po kaya kayo, kamayan kayo. So, doon po sabihin na yari na po yung politika po. Opo. Sinabi ko naman po kaya na kang Bapa Reggie na misabi ka ta. So, nung nanulaman po rin tamburin ng isulong kaya ni pong PCL niya, iya po may good joke kaya natagal. Sabi ko po pisabihan tala, reta po sasabihan ng Emmy Dinan Award. Sabi ko, biyan mo nga listahan ka na ako. Lakaran tala, pisopan tala. So, nung nanuya naman po itang kaya kamasanting nasa, sabi ko, pisopan tayo, sopan mo ko naman, i-guide mo ko naman para po keng kabalenan, keng kaya katamo pong kabilugan na PCL na po. Bali, board member po, mag-ikay po yung ex-officio po ka dyan, king Sanggunian. So, nanula po rin ang piece of legislation na burita mo pong i-push po. Sangeni po, lawen niya po. So, pisasabihan niya po yung tourism niya po. Pasikanan tayo po yung turismo kini Pampanga. Lalo na po na atsuya po yung kanakong koya ken, yung keng Tieza. So, kalupada po retang susulong at paksabi da po rin kay Narayat. Retang biyayan da po yung Pampanga River. Pangarap da po gawan tayo tangkeng Bohol. Para ang ating floating restaurant. I-push tala po, so pantalangan po. Siyempre, limitado yamo po yung kanakong agawa at sangeni po. Bukas po kilala ko lang po rin yung maging kayabe tamo po kayong Kapitolyo. Pasahop tamo po karela. Pag-guide ka ta po. Nung nano po yung masanting legislation. Pero na pwede ikasanting na po rin kabalen ng tamo. Kabalen tamo ako rin. At siyempre, yung priority mi po rin ni pong konsehal na po, kaya ni pong kabilugan, kalalawigan, Kapampangan. Ito po scholarship program, sundo tayo po ita? Opo, isundo tala po reta at nung magkulang naman po manyad katapong pondo kaya katamo pong kalugaran ng senador para mas midagdagan na po rin scholarship program na lalo na po rin yung kayabe tamong konsyal detang constituents din ng scholars na po mas marakal na po papag-aral din yung kayabe tamong konsyal na po. Kung may sayo po kare kung binoto kaya kayo o mas 200 na po yung binoto kayo. Munandili po siyempre, pasalamat ko po pa si Bayo kaya kayo, dakal salamat kay Tiwala at binye yung suporta kay Metong Maynard Lapid. Asahan niyo po, gawan ko po yung agyo ko para makapag-obra, makapagsilbi pong masalese kaya kayo. Tabo po, dakal salamat. Okay, thank you board. Board member. Ate, 270 lang total eh. 270 na rin members eh. Okay, rolling ako. Rolling. 1, 2. Okay. Board member Cherry. Manalo. Board, first of all po, gusto po namin malaman, kumusta po yung naging, naging panahon niyo po bilang PCL President noong nakaraan mga taon? Dakala salamat Sir Chris, dininin niyo kong pagkakataon makapagsalita para kening about experience ko king PCL. Number one, pasalamat ko po kareng meging kayabi ako king PCL nung makanano kayong meging supportive ka ko. Kanita po tang ating election kalupa ng PCL palaging atisip ko na itang experience ko. 200 la po ding meging registered during the time na mika election kami. Out of 200 po, may ka 180 votes ko. So, for that po, manwalala po king kapasidad ko bilang dating board member at meging board member, at ketang experience po nga ita. Maragul abage, lalong-lalo na po, kareng meging kayabi ako na meging supportive la. Ita mo naman po, king liderato ko po, ketang time na meging PCL president ko, alwa mo po board member Cherry Manalo, yung magdesisyon. Atinta mo pong director, atinta ang board of directors, atinta mo pong
officer na may elekla po. So kapanwalang ko po, ko po maging one-man army king kakong liderato bilang PCL. Nune, intutunayan po mag-meeting kayo mo rin. Quarterly, siguro nung 4 ya quarter yung 1 year, kahit po lalagpas ke pa. Uling, syempre, ating concern na dapat tutukan mo naman. Board, ting pong ting pong interview karata pong dati pong kaya beke ng Councilors League. And they allege po na sabi doon, po sobra katas naman po kami sisingil din sisingil ng PCL, lalo po kami po pong mag-seminar out of town po. Can you comment on this po? Yes, masantig naman po may brought up yan mumuna pong daily, kareng seminar rin, alwa mo po in provincial ing magpa-seminar. At in PCL po, para si kanya po, si kanya, ding miyembro ma-empower la. Kailangan niya po yung seminar yan. I believe po king continuous learning. Ngayon po, when it comes po kareng seminar rin, ako po as president, even yung national president mi po, alwa mo po yung magdesisyon. Kaya beya po yung DILG, susulat kaya pa po DILG para payagane. Ngayon naman po, nung itaku-questionan tayo pa po yung approval ng DILG, ala ko pong akarapat. And rest assured po, ketang time na po yung PCL ko, po. Number 1, king national po, atinta mo pong seminar. Dito pong invitation, prerogative me po bilang miyembro nung datang ka, ang pongali, po. At nung no ka rin, ketang pamagdatang mo, it's a people's money, ay tindiyan kaya po yan, taxpayers' money. At nung no ka rin po, makalaan la po kin budget kani pong bawat LGU din. Ngayon po, pong ating seminar makanyan, atin niya pong, na po masyadong detalyado na itang gastusan. Atin niya pong gastos yan, baludangan po ding councilors yan. Ngayon po atang in-invite nila po, din kahit po problema kaya papen, ating consyal po, manukiya pa po, yamo po ing makaregister, pero tutukiya pa po ing asawa na. Pero ako na niya po, ako po manyingil karetang makanyang bage. Kasi, ingaintindihan ko po, oning nakeman po profit-oriented. Ako po mag-solicit. Even karen pong year-end assessment ni, ako po susulat karen kaya katamo pong negosyante. Ako po manyad karen kaya katamo pong politiko. Nung nino po imbisang sumaw, yamo po ing pagkasyan mi. Pero for the record po, in PCL po, malinis siya po kwentas. King pong interim president, uling may elect ko po bilang regular board member, kin distrito ko po. Po. Baluyo po, atintang interim president. Nang kaya po in PCL for the record po, ketang kinay kaya, atin niya pong 49,000 pesos ang may turnover way back October po 2022. But now, elaman po sobra dakal. Pero midagdagan la po ring funding na impong PCL. That's on record po at nung no ka rin mo rin po in kaya katamong interim president in the name of Sir Richard Diaz from Lubao, properly documented la po. Even po itang sakin, binyena po in kaya katamong dating PCL, may turnover la po din. Turnover la po din. Deta pong document sa tilo po kimbayong interim president tamo. I believe po ketang transparency po. Especially po kening Pampanga, baloy naman po ding liderato ng nanay, liderato na pong GOB. Aintindihan ko po ito. Loud and clear po, itang burida po yung ketratang governor. At saka ako po, when it comes kareng makanyan, alwa mo po in PCL, pera yung pisasabyang Kenny. Baluyo po, dakalya meging programa po in PCL na nung no ka rin. Detang programa na po in provincial government. Nanula po din. Atinta mo pong medical assistance. Din kaya katamong counselor,
Midinala pong sao, mumuntala po, na nyo po rin kanselor na meging former ang pongening sinambot. Pero kinabang nande po ing office tamo. Kung naman sasabihan, metong nakareng meging masipag, ako uling obligasyon kepo ita, uling tinanggap pong sweldo, king Kapitolyo, dapat naman po, ang tabayanan ko la, din ka akong kanselor, bilang ako yung boses da, kening provincial. Pero eta po petugot, even in national po, deta pong panyingil da nga manwanda. In national po, atin yung membership, okay? Atin yung membership in national. Nanungno ka rin, atin tang meteng kanselor. Agad-agad, po, para makapag-assist siya po, katang national. At nung no ka rin po, in provincial, kaya tang dita kakagiwan, memyaya naman po, ne? At nung no ka rin po, tang ating may hospital. Aside kin bibyeta mo po, kin provincial government, bibyena pong Nanay Lilia, ne, dating Governor Delta, makayan tabiya naman po in national, na nung no ka rin, manikwala naman po detang kanselor. So, ala ko pong akakit matsura king kakong pamanungkulan. Even detang term end po, in provincial po, memyeke pong plaque of appreciation. Kung po balo, nung nanuya po itang amanwana po itang akayabeming kanselor, na nung no ka rin, sasabihan na po, ating kaya kanong buringge, plaque. Unanang ko naman po implake ngayon nung para kareng kayabe tamo, itamo po king liderato ko. At nung no ka rin, baluda po din kayabe ko. Nung malati na mo pong bage, i-defribe ke po wari in kayabe kong kanselor, karetang plakeng makanyan. Yan po, potang king national po, ne? National. At yan naman po, in national po, naman kan po, gana-gana, apakyalan po. That's why, in national po, magpa-advance registration niya po. Ne? Buri na sabyan, da naman buring ating papalpak. Ngini, along the way, may ka-problema. I don't think in national PCL po maging kasalanan na. Kasi po, ahead of time, bibyedo ding schedule. Nung kami katuki kareng schedule, ne po, nung kami katuki kareng schedule, palagi ko po diyang nanuya kagaling in presidente, diyang nanuya kagaling in organizer, palagi ko po maging kulang palagi at masatisfied. Tangan po kakabit at sasangkan king metong atawo o metong presidente, whether national yan, provincial yaman, nanungan po, tangan pwedeng sasangkan. Sana, nung ating kang observation, inline ko po open niya, cellphone. Open niya naman po in office tamo, Monday to Friday. O pepabrain nyo pa po, gening ating bisan tagal po, gening yan tatagal, yari niya po in termino ko. At itang termino ko po, nung no ka rin, may ka-turnover tamo pong masalese, king interim president, tinuki ko nga po ka rin protocol. Ngayon, ikalupa ko po, niya po di-defribe in bisang maging PCL president. Ninuman po in kaya katamong regular, ninuman po in bisang tagal, PCL president. Ala pong mag-defribe kaya. Naita mo po, ing makalungkot mo po, ne? Makalungkot mo po. Bala ko sa po, kim pamiyabemi, magmula karetang lugar, ne po, lugar pupuntalan mi, very thankful ko, susuport tayo po. Pero not once po, uling pong, neng kasanting makipag-istorya kako, neng ka potang antabayanan niya pa po na nung no ka rin uling obligasyon ng PCL, balami sa po satisfied ya. Sana po in pong politika, ne, in politika po kin PCL, tayo po didinatan ketang sariling kapagnasan. Sana bilang bisahang maging leader na po in PCL, mamuntukan ka, act as honorable po. Ne po, honorable tangan po Kasi, ing masakit po, potang may abseying amano, matsura, ne, atin tangan pong pamilya.
Din pamilyata mo po, daramdaman da pa po yan. Nang katsurang daramdaman, nanungno ka rin, kayo po na akong karagula respeto, kaya kayo, uling metong kayo pong negosyante, kaya ni pong lugar, Pampanga, self-made na ko po. Pero po ako bilang simpleng babae, pagkalungkutan ko po, nanungno ka rin, itang meging eco-satisfied, na pintalan nyo nga langan po, meging makwenta po, kaya kayo in PCL, diyang neng kaya ating kopa pong kayabe, po binayad dita, kung manyingil pong, nung ating koman pong kayabe, kung manyingil extra, nung nanuya mo po, ing singil mi, bilang miyembro kayo, mag-staya po ka rin. So ako po, klaro po kako, ding documents, at tilo po king interim president tamo, para kareng pera, para kareng kwentas, at nanuyaman po. Dakal salamat po. Ay, ma'am, last na mo po para po na ako. May salita na mo po kayong Balik ako. Natataranta ako pare sa'yo, ha? Okay, standby po. Standby, ready? Balik ako. Okay, anytime po. Sir, bilang isang bagong membro ng, bilang bagong konsehal, ano po yung parang hinahanap nyo para maging leader ng lahat ng konsehal dito sa Pampanga? Siyempre po, unang-una, bago maging leader dito sa PCL, sa mga konsehal bayan, una, makinig muna sa mga naging pioneers ng mga konsehal ng bayan natin, lalo na mas maraming may experience sa atin, at tayo lang naman mag-a-adapt sa mga positive na ginagawa nila, at tayo naman magbibigay tayo ng mga suggestion na pang millennial na nakakapanahon na proyekto at paano ang suliranin ng mga kabataan ngayon at mapakita sa kanila. Mahalaga po ba para sa inyo na yung magiging leader ay nakikinig sa parang daing or kung ano yung mga suggestion ng mga nasasakupan niya, lalo na yung mga nakakabata po? Oo. Siyempre, yung mga kabataan ngayon medyo mapusok na yung tipong pag gusto nilang gawin, gagawin nila. Doon sa point na yon, kailangan natin silang alalayan na ang buhay ay hindi ganyan lamang, kailangan aralin at unawain ang isang sitwasyon bago gawin. Opo. Kayo po, ano po yung parang characteristic o values ng isang president ng mga councilor na hinahanap? Oo. Una, syempre dapat maka-Diyos. Pangalawa, binibigay ang oras sa kanyang nasasakupan, lalo na po ang presidente ng PCL. Siya po ang magre-represent sa atin sa panlalawigan at siyang magiging board member. So kung may kailangan tayong hingin ng tulong, nandyan po sila na mas malapit sa ating minamahal na gobernador at vice-gobernador, ang pamilyang Pineda, para masabi ang hinaing natin. Kaya importante ang pagiging presidente ng PCL. Thank you po. Thank you. Ma'am, bilang isang matagal na konsehal, ano po yung hinahanap nyo sa isang maluluklok na presidente po ng lahat ng konsehal dito sa Okay, so actually nakabalik lang uli ako as a councilor. Pero 15 years na akong nanungkulan bilang konsehal ng bayan ng Bacolor, at every time na may PCL election, excited lagi ako, no? Siyempre ang hinahanap ko, no, sa isang magiging tagapamuno ng lahat ng mga councilor sa buong Pampanga ay yung may puso. Minsan hindi man sapat yung talino lang, no? Although importante rin yung talino, pero hindi sapat 'yon. Ang importante yung may puso, mababa ang kalooban at willing to serve anytime na kailangan siya, nakabukas ang kanyang mga palad at puso at isip para sa mga councilors. Mahalaga po ba para sa inyo na nakikinig yung leader, yung nakikinig siya sa mga suggestions po ng mga nasasakupan niya? Siyempre, importante yung marunong kang makinig. Kasi ang isang leader, pag hindi marunong makinig, no, hindi siya magiging successful sa kanyang pamumuno. So ang leader, kailangan marunong ka talagang makinig. Kayo po bilang isang council, paano po kayo susuporta sa kung sino man po yung maluluklok po na presidente po? Siyempre, bilang konsehal, pag nagsalita na yung mga konsehal sa lahat ng bayan, siyempre susuportahan na namin siya 100%. Natural lang na
walang duda na ang lahat ng mga projects nila para sa ganda at ikabubuti ng lahat ng mga konsehal sa buong Pampanga. Thank you po. Thank you, Ren. Iyan ang pinyab. Okay, ready. Standby po. Okay. Sir, good morning po. Today po, nano po feeling tamo, ngayon na po natin kaya tamo pong election po sa PCL. Siyempre, muna nila po, mag-nervous kami naman puro ko balang eleksyon niya. Yan na po, yung kaina mo po rin, pong abeta mo pong manungkulan kayong kabilugan Kapampangan, nila pong magboto kaya katamo. So, may kampanya, binyemi naman po yung plataforma, karen bawat konsehal, karen memalan Kapampangan po, kining Kapampangan na po. Sana po ikatamo po yung mapili na po, mamag-asa tamo po na itamo po yung mapili bilang pamuntok na po rin konsehal kining Pampanga po. Sir, lalo po nga saan na po rin kakatamo po konsehal po, kasi kayo pong naging vlog-vlog. Opo, siyempre po, reta po mga santing na pong programa ni kaya katamong milabasan na presidente, board member Cherry na po, manalo. Isundo tala po reta at maglawe tapo pong mas maalwa pa pong programa na pwedeng pandagdag, lalo na po at siya po yung kaya katamong kaluguran na senador, kayong gulot tamo, na po na makapanyad katapong pondo para po mas mapasanting tala po at mas aparakal na po rin programa tamo ka rin yung kapwa tamo po konsehal. Sir, may saita na mo po, kaya kakatamo po kapwa konsehal, po kakatamo po kaya din. Opo, karenin naman po nga betangan konsehal niya po, nung miswertsanta naman po, asahan niyo po, gawan naman po nga, nga ganaganang dapat pong gawan, pag-obran niya po, para santing niya po yung kaya katamong liga, mas masayaya po at mas maluguntangan po kay bawat neto niya po. Tabo po, dakal na salamat. Okay, thank you very much, sir. Thank you. Public DRM workers. So actually no po na marami pong mga proposed bills, especially on the 19th Congress, pero dahil nag-lapse po itong mga to at hindi po naisabatas nung 19th Congress, kaya kailangan po silang i-refine itong 20th Congress. I think yung OCD po, no, we are in full support po dun sa sa institutionalization at saka yung pagsasabatas po ng Magna Carta for Public DRM Workers. Dahil siyempre, ito po yung law na tutulong para ma-institutionalize, ma-professionalize yung DRM workers and of course, ma-provide yung mga tamang benepisyo para dun sa ating mga public DRM workers po. Ayan. To be very particular po, kano po ba laki po yung challenge in terms of benefits ng mga DRM workers po natin na kailangan pong bigyan ng pansin at marinig po ng atin po mga mambabatas? Sa ngayon po, no, during the review ng local dream plans and during the assessment ng Gawad Kalasag, nalalaman natin, especially sa mga LGUs, na majority po ng ating mga responders ay hindi mga permanent employees po ng LGUs. And of course, dun sa day-to-day activity po nila, especially during alert condition, nag-face po sila ng hazards. Pero itong mga employees na ito ay undercompensated and hindi po nakakatanggap ng mga benefits and privilege na dapat pong natatanggap nila. Especially sila po yung ating mga frontliners. So, marami pong instances na, yun, sabi nga natin, nagkakaroon tayo ng mga casualties at itong mga employees na to ay walang natatanggap na hazard pay and other benefits kapalit ng kabayanihan na kanilang pinapamalas, especially during alert conditions. So, especially po yung Office of Civil Defense, we are in full support and kami po, no, tumutulong po kami ng ilabi sa Congress para po maisabatas ito. During various forum and consultation po with LGUs, ito po talaga yung pressing concern ng ating mga local government units, ng ating mga responder na hopefully mapansin po ng ating mga mambabatas. Kasi po naniwala kami po na timely na maisabatas na ito para maibigay po yung mga tamang mga benepisyo at pagkilala dun sa ating pong mga bayaning frontliners. Director, samantalahin mo natin itong pagkakataon. Kanina nakita ko na. Sa mga responders po natin. Kami po parang same po with your stand. Kami din po, no, we support na sana pagdating sa DRRM, sana po hindi nahahaluan ng politika. Especially sayang po yung investment natin dun sa mga responder. Kaya lang po, sabi nga natin, no, meron pong
tao dito, discretion yung ating mga local chief executives regarding dun sa placement at ano po ng mga tao. Pero kami po during the review ng plans, gawad kalasag assessment at saka during various DRRM capacity building activities talaga pong kinakapacitate at ini-orient po natin yung ating mga local chief executives yung importance ng mapanatili yung ating mga personnel kasi sayang po yung mga investment na ibibigay natin dun sa ating mga DRM workers. Especially doon naman po sa mga permanent plantilla personnel ng DRM o especially yung head, isa po sa mga requirement ng gawad kalasag na dapat yung head DRM officer nila ay dapat permanent and functioning dun sa office at through the gawad kalasag, nire-recognize natin yung mga LGU na talagang kino-comply yung requirement na ito. Based na din po dun sa Republic Act 10121 at saka yung various issuances with the establishment ng local DRMF office and councils. And in case po na yung mga LGU natin ay hindi ito nako-comply, isa ito dun sa mga posibleng maging reason kung bakit hindi po sila maging awardee po ng gawad kalasag. Pero sa po ng OCD, we encourage and po yung ating mga LCE na ma-ensure natin na permanent and functioning yung ating mga head DRM officer and of course yung mga empleyado natin sa DRM office regardless of political colors ay mapanatili dahil sila po talaga yung mga kailangan natin during disaster and emergency conditions. Yung po ba mga casual, career po ba yung pagka nag-training sila, meron silang certificate? Meron ba silang NC2? Paano po ba yun na at least bit-bit po nila yung skills po nila? Kasi kuminsan yan ang hindi naiintindihan ho ng next administration lalo na sa LGU eh. Yung po mga nag-training dinadala ho sa ibang posisyon. Initially po sasagutin ko pero baka mas masagot po ng aming chief ng training. Depende po sa training, no? Marami pong training na after makandak ay nai-issuean po sila ng certificate of completions at ito din po yung mga hinahanap natin during assessment ng mga gawad kalasag kasi po based din po kasi dun sa assessment natin, ini-ensure natin at least 50% sana ng ng ating mga rescuer are trained ng ICS at saka po any SRR related trainings. Kaya talagang realize natin sa mga LCE na dapat itong mga rescuer na to ay na-train at na-maintain at hindi po sana tinatanggal dun sa mga pwesto, especially pagka nagkakaroon po ng changes sa mga administration. I-turn over ko po sa aming trainings para mas makapagdagdag. National Disaster Risk Reduction and Management Council ay may tinatawag pong National Response Clusters. No? So doon po sa response clusters po sa at the national level, mayroon pong isang cluster po dyan na sila yung nagko-coordinate ng mga tinatawag pong nating International Humanitarian Assistance, which is the International Humanitarian Assistance Cluster or IHAC. And this cluster po is headed by the Department of Foreign Affairs. So sila po sir yung nagpa-process po lahat ng mga donations. No? So lahat po ng mga dumarating na international humanitarian assistance and all donations from the foreign countries to the Philippines ay being handled or processed by the DFA. So yun po sir, bale ang po dyan ay since wala po tayong DFA dito na regional office ng DFA na counterpart po dito sa region. So yung guidance or yung kung ano po yung mga directive ay coming from the Department of Foreign Affairs at the national level po. Parang ganun po. Yes. OCD, no? Prior to construction po ba ng mga flood control. Sa pagkakaalala ko po sir ay hindi po part ng project construction or conceptualization ang OCD in terms of building mga flood control, no? Pero yun po sir, moving forward since hindi po talaga part ang OCD, no, sa pagko-conceptualize po nila ng mga flood control projects. Ang instruction po sa amin, ang guidance po sa amin ni Secretary Teodoro sir during the last IACC meeting, no, ay for the OCD
to coordinate with the MGB, nandyan po yung ating representative from MGB, for OCD and MGB to coordinate, and then yun pong mga flood and landslide susceptibility hazard maps o yung mga hazard maps, geohazard maps po, ng pinoproduce po ng MGB ay ibigay po sa or isubmit sa DPWH to integrate into their flood control designs. Yun po. So yun po yung ginawa po ng OCD. We coordinated with the Mines and Geosciences Bureau, Regional Office. And then nakapag-provide po ang MGB ng mga hazard maps of all LGUs within Central Luzon. At yun po yung dinala namin. We personally turned over the maps to DPWH po para for future flood control projects po ay ma-integrate nila yung inputs po ng MGB sa kanilang pagde-design po ng mga flood control. Pero yun sir, mga naitayo na, yun po, siguro baka masagot din po ng MGB. Pero yung mga natayo na po, or na-construct na prior to the instruction of the Secretary of National Defense, yun po ay, sa pagkakaalam ko po, ay wala pong naging, kumbaga hindi po naging part ng pag-design ng mga flood control po ang OCD. Kupe. Unang walang po ng reaction si RD dito sa initiative ng Pangulo. Once and for all, makabalangkas po talaga ng master plan. Thank you, Arpa. Dito naman sa, sa the case in Bulacan is about electrocution dahil sa baha naman ito. Then, dito siguro sa kwan na nangyari sa Nueva Ecija, sa San Jose, makakakuha tayo ng maraming leksyon, especially inter-agency o inter-department trainings. Kasi as I read the report, during the response, nagsama-sama yung Bureau of Fire, tapos nagkulang yung team, kumuha sila ng civilian kasama, tapos kasama yung CDRIMO ng San Jose. So 5 actually sila na naka-harness. That was the explanation. Nag-harness po yun. Siguro that's the procedure in trying to go against the very strong current. Pero during the process, medyo hindi yata nakayanan yung dalawang civilian. So of course, hindi sila trained for that. I know the Bureau of Fire trained for that response. So when they're trying to i-save yung nahihirapan naman, parang napuluputan naman ng harness yung tao natin. That's why siya ang nalunod. That was the initial report that was So, in relation to that, siyempre, we need to do a lot of trainings, kaya continuous po actually ang training. And nagpapasalamat tayo sa mga local government units who mga collapse structure training, mga water search and rescue training. Na-address naman po ito in the review of the local disaster risk reduction and management plans ng iba't ibang local government units. We prepare for trainings. We do not know what will come next, but itong mga trainings na ito, of course, ito lang naman ang tanging panangga natin na pagdating ng mga disaster. And walang katapusan supposed to be because palala yung lakas ng mga sakuna na darating. And the best way to prepare that is to keep ourselves ready by skills and training. And of course, we improve our collaboration with marami po tayong stakeholders. And one is
collaborate with one another. Napalaki pong tulong sa atin nun na mas ma-improve pa. That is why we are coordinating municipal council, provincial council, regional council. We're trying to coordinate as open as we can. Kasi in coordination, on time, or maraming coordinations, we will be able to save more lives and properties. Sir, yung mga followers mo natin sa CLTV 36, isa ho rin sa tanong, pagka ho flash flood yung pinakikitunguhan na ho natin, yung immediate ho na skilled sa pag-rescue. So far po ba sa assessment ho ninyo, outnumber ho ba yung mga skilled ho natin na mga rescuer? At ano ho yung plano natin para up to barangay level, magkaroon ho sila ng kakayahan para ho magsagawa ng rescue? Siyempre po, ang nakakaalam niyan, mga karamihan po mga DREAMers. Mga municipal DREAMers, hindi naman po tumitigil itong mga DREAMers na nagpapatraining. They encourage barangay trainings. But of course, limited lang po siyempre yung trainings conducted on the availability of budget. But we are seeing to it na during the review of their local trip plans, may mga trainings na ito na yung iba't iba kasi yung peculiarity ng isang lugar. Kung kailangan nila ng mas maraming wasar, kahit water search and rescue, kailangan nila ng mas maraming mountain search and rescue or collapse structure, then namin doon sa local government unit concerned na ito yung dapat mag-trainings na nakalaan dyan sa mga plano. But kailangan talaga natin ng mas maraming training. Siguro ang attitude natin yan, we will not stop in training. We will not stop because hindi tayo makapag-level up sa mga sakunang darating if we will not continue to improve. Hindi pa tayo nasusubukan ng gusto, pero hindi naman natin sinasabi na susubukan tayo, but we are still preparing for the big one. And the big one, napakalaking training po ang kailangan nun. And slowly, we are doing that. And hopefully, we will be able to train most of our partners or our communities once na parating tayo doon. And siyempre walang time frame yan. So we'll continue training and improving ourselves so that prevention and mitigation. At least we will be able to minimize or prevent the loss of lives or properties. Sir, samantaling ko na rin po yung pagkakataon since marami hong mga mambabatas sa tayo na tinitingnan kung paano ho yung pagbalangkas ng batas na makakatulong higit na ho dito sa pag-anticipate natin sa climate change. Lately, naririnig ko na rin ho yung Magna Carta dito sa mga quick response ho natin. Sumasala ho dito ho sa mga disaster. Kayo po, what is your take on this? Lalong-lalo na ako sa pagbubukas po nitong 20th Congress. So far, ano po yung mga initiative natin? Actually, mayroon na pong mga ina-address na po ng Central Office. The Office of Civil Defense sa Central Office po yung regarding yung Magna Carta for lahat ng mga DRRM workers. Si Richard po siguro to yung At paano po ba yung pagpopondo sa hanay po nito pong mga regional office po natin? Alam niyo naman ng OCD, under the Department of National Defense, okay naman po yung mga nakalaang pondo. But sabi ko kanina, siguro isang kailangan, of course, mapunduhan yung other trainings na kailangan ng mga ibang local government units in support to the training that is funded by the local government units. And alam niyo pong dito, tulong ng malaki is of course yung pondo ng local government units. Kasi they can, nakakatulong ang OCD yun in trying to
single out or give them direction and planning how to spend yung disaster fund. Kasi sila may disaster fund talaga. At minsan kasi medyo mahirap din kasi i-project yung disaster fund. Kasi usually pag disaster fund ka mo, i-project mo lahat pambili ng pagkain or mga kailangan. But kung minsan hindi man siya madadapisan lang siya ng bagyo. So sayang yung pondo ng mga yan. That's why they convert it into trainings and other prevention and mitigation efforts. So kailangan talaga ma-improve pa siguro o magkaroon pa ng mas malaking porsyento na itong sana mataasan yung disaster fund ng mga local government units para mas marami pang magawa when it comes to DRRM projects and efforts. Nasa batas yun, pero kailangan ng amendment sa batas kung kailangan i-increase yung disaster fund ng bawat local government units. Maraming salamat po, Sir Paulo Santos. Ma'am? Bilbil naman na po yan na hindi naman tumitigil yung central office when it comes to yung legal framework niya. Siyempre, siguro we have preparatory mga activities na kailangan i-comply na gagawin para makarating tayo dun sa magiging isang department. Ano? But itong mga problema na ito na raise ninyo, of course, the central office is now, meron silang, nagbaba po sila ng pondo for the training on ICS of new local chief executives, yung mga nanalo po na selection. And nakaprogram po sa amin yan na I think by next quarter. In trying to train, maganda rin po na mabigyan sila ng background on training on ICS and other DRRM trainings para po ma-appreciate na on the importance of itong mga trainings na to at yung mga training ng mga tao. And sa amin naman, of course, we will continue to work, OCD and DILG in particular, to coordinate with local government units or chief executives na kailangan po itong mga tao na may training, dapat doon po sila talaga sa position ng dream. And maganda po yung effort ng central office na ginagawa ngayon dahil by doing so, ma-impart natin sa mga new, we'll see to it na lahat ng mga local chief executives ay may training. And maybe by that training, they will be able to appreciate yung importance talaga nung dream office nila at ang kahalagaan ng mga tao doon na may kaukulang training. So, we will not stop with, together with DILG, we'll continue to convince na talagang maging patibayin yung dream office ng bawat local government units. Ma'am Patricia, follow by DILG. Iyan po ang pinaghahandaan natin is the big one. Pagdating po ng the big one, hindi po sila pupunta siguro dito dahil affected din po ang in our contingency plan, affected din po ang Central Luzon. And meron kaming contingency already. Meron kaming designated na assisting regions. And ang Central Luzon ay hindi siya assisting region kasi affected din siya. Not unless kasi dahil nga sa proximity
nung Central Luzon na may kasama po yung Norsagaray yan at pababa ng Norsagaray yung fault na sinasabi niyan. Kaya apektado po ang Central Luzon. And of course, we are continue to review, improve our contingency plan. Ang maganda lang naman po dito is, of course, the coordination of the Dream Councils from municipal, provincial to regional in responding to, we are documenting, we are listing our resources, pinag-establish na tayo ng mga alternate staging areas, alternate routes, in kaso nga na by sea, by land, or by air. At dahil nga sa position ng Central Luzon na we're very close to Metro Manila at hindi nyo naman may pagkakailan na napakaraming alternate routes pagdating sa Central Luzon and Manila, lalo na may mga airports tayo and the connecting roads, mayroon din, kompleto tayo sa sea, land, and air as alternate routes. But taon-taon po, every quarter, we're trying to strengthen the contingency plan kasi it's something that we really need to prepare. And Central Office, hindi mo, kaya nga po meron tayong quarterly na National Simultaneous Earthquake Drill. And the Central Office is closely supervising our preparations. Maraming salamat. Singit lang po, follow up na mabilis lang po. Sige po. RD, you mentioned the contingency plan. Party po din ba ito na equip tayo dito sa Central Luzon when it comes to our equipment and training, enough training, hindi lang yung nabanggit kanina ni kapatid na Paolo G. Pag sa training po, hindi ko naman pong sinasabing sapat. Sabi ko kanina, we will continue to, mas maganda na po yung mas maraming training, ano? We have actually conducted and we are still trying to encourage local government units. Ito yung CSSR, yung collapse structure search and rescue. Ito yung kailangan natin. Actually, this is one of the event nung recently concluded na Regional Rescue Olympics sa Apalit. And I think nagpakandak na ho tayo ng CSSR ng training in Tarlac attended by 6 municipalities. Pero hindi pa rin po sapat yun. Medyo may kamahalan po yung training, but we will encourage LGUs to continue para lumaki po yung number ng mga personnel trained on collapse structure search and rescue. Kasi yun po ang kailangan natin pagdating ng the big one. And we are also lobbying from Central Office na OCD will fund para makatulong po in the conduct of collapse structure search and rescue training. Ito po yung actually ito rin po ang direction ng Central Office preparing for the big one. Dapat mas maraming personnel, mas maraming local government units na trained sa CSSR. Opo. Maraming salamat po, Ma'am Patricia. In the recent interagency coordinating council meetings, during our preparation, itong 2 weeks na nag-continue sa tagulan ito, it was emphasized by the Secretary na in-encourage niya po yung mga local government units concerned to touch base with each other. Hindi lang kasi karamihan ang napapansin nila, isang LGU is preparing for his own contingency kung paano niya gumawa ng mga slope protection, paano gumawa ng dike. But sabi nga doon, it's high time na
i-involve mo yung neighboring municipalities mo. It should be a province, municipalities-wide. You have pag-usapan natin ito, including the concerned line agencies. Kasi ang solution nito, hindi lang sa isang munisipyo. It is ang tubig kasi nanggagaling sa iba't ibang probinsya at municipalities. And lahat ng dadaanan ng tubig na ito at dapat mag-usap. They will mag-usap-usap itong mga concerned local government units at concerned line agencies of the government para to come up with a solution collectively para ma-address itong problema to. Not per individually. Yun po ang isang guidance po ngayon naman, which yun po ang direksyon ng central office in order to address yung common problems on flooding. Yes, 1 month or 2 months ago, nakikoordinate po kami sa LIPAD, sa Clark International Airport. Kasi we're trying to come up with a scenario na lahat ng international assistance, kung paano i-handle yung parating na international humanitarian assistance. So, yung CDC, nag-offer po siya ng bodega in case na, siyempre, merong lalanding ng Clark, yung lahat ng humanitarian assistance, then may bodega, of course, na pag-istora. Yung sabi nga ni Sally, there is a cluster that is in charge of the International Humanitarian Assistance Cluster. And marami pong nagpadala ng tulong, and sa katunayan po, I was there, 12 pong osprey, yung tawag, osprey, parang po to, parang Chinook. 12 po ang pinadala ng US. At ito po yung, hindi lang po natin siguro naramdaman sa Central Luzon dahil karamihan naman po tayo connected by land. Pero marami pong biyahe ang ginawa ng mga helicopter na ito. Papuntang Region 1, papuntang Batanes, papuntang Ilocos Norte. Doon po talaga yung hardest hit, particularly in the province of La Union. 12 po na osprey ang tawag doon. Parang po siyang Chinook, dalawang And I was there with the Secretary and the US Ambassador Carlson when pinakita nila on how the delivery of family food packs going to the northern parts of the country. So, meron talaga pong isang cluster na in charge for all those humanitarian assistance, and nasa national po yun. Any other follow-ups? Yes, Sir Paul? Ito si Sally siguro ang kanyan kasi siyang parating, meron kaming merong regional project validation and evaluation team, kasama ang OCD, kasama ang DP. Explain ni Sally sa'yo kung ano yung trabaho ng RPBET na tinatawag natin. Alam niyo po, ang marching order na with regards to this flooded areas na dito sa Central Luzon. So, ang guidance po ngayon ni Secretary ng Defense, sinabi ko na nga po kanina na let us address this flooding collectively. Gusto kong you sit down with one another, all the agencies concerned. Ito rin po siguro ang susi sa gustong mangyari ni Pangulo. Para mas maging maganda yung approach. Kasi aayusin mo dito, dinivert mo yung dito pupunta sa ibang munisipyo. Yung ibang munisipyo na gagawin pupunta sa ibang munisipyo. So let's try to stop this practice and work collectively so as to solve itong flooding na concern. And that is in accordance with the marching order of the President. Okay, maraming salamat po Sir Paolo. At siguro po, may isa na lang tanong. It's all southwest monsoon karamihan.
Pero remembering Karina last year, karamihan din southwest monsoon which brought siguro mga 5 feet or 6 feet deep yung sentro ng Megawayan, and napuntahan ko po yun. Ang problema kasi natin, southwest monsoon, and addressing southwest monsoon is really a challenge for, of course, right now. Kasi hindi natin exactly ma-determine kung gaano siya kalakas and how will it strike. Basta ang alam natin, the southwest monsoon is being enhanced kung ano man yung parating na bagyo. So, sabi ko nga, yung compliance kasi ng Central Luzon when it comes to DRRM, sabi ko nga they have all submitted their dream plans, and maganda po yung responde. Magaling naman po yung mabilis pong mag-responde yung mga line agents concerned. At saka ang advantage po kasi natin, of course, we have a San Simon warehouse ng DSWD. Diyan po ginagawa yung family food pack. So parang imposible tayong maubusan ng family food packs. Kaya umabot na sa halos 402 billion. I think siguro mga 350 million is family food packs yung nandun. So, ang problema lang talaga, of course, is the reporting system. We need to improve more on the reporting system para magkaroon ng parehas na data o yung concern yung mga line agencies. And of course, we need to conduct more training and paano i-address itong mga parati ng binabahang kababayan natin in the coastal areas of Manila Bay. So, kung ano nang naging problema, wala naman siguro masyado kasi nag-responde pa nga tayo. We have sent our command vehicle to San Fernando La Union, and we have also sent our mobile water treatment system in San Juan La Union. And wala naman masyadong anticipated needs yung mga provinces during the typhoon despite yung araw-araw na pagtatanong sa kanila. Which means to say that the local government units, and congratulations to them for siguro managing and supervising yung mga municipal din councils. Kaya so far na-address nila yung problem without much help coming from the P-Dreamses and the R-Dreamses. So, okay naman po yung responde nung nakaraang mga bagyo. Ayan. One last follow-up. Yes po. Sa tsunami alert recently, kasi ang normally isipin mo, baliwala lang ang reaction. I was very impressed with the performance of Aurora. Kasi ang alert natin is Aurora in Central Luzon. It's on the Pacific side. It's not in the western side. So, bali Aurora. Nagulat ako dun sa preparations ng Aurora. They were able to conduct 1,300 preemptive evacuation. Talagang iba kasi yung Aurora as ever since maganda yung pag-establish ng mga DreamHost nila, magaling yung DreamHost nila. Imagine evacuating 1,300 individuals just for that tsunami alert. Usually, ang mga attitude mo dyan is mag-observe ka muna. But Aurora, they were, with the sound ng tsunami alert, nakapag-evacuate sila to a safe area, yung more than 1,000 individuals. So, it means to say that Aurora is really observing. Siguro nga,
if you look at the history of Aurora, may nangyari na kasi niyan, di pa tayo mga 735, year 1735 yata, may malaking nangyari dyan. So, maybe that's one lesson they have learned in the past. Kaya, very particular sila pag ganyang tsunami alert. And, maganda pong kanan, that serves as inspiration to all other coastal areas. And we keep on reminding them na walang kapalit yung preemptive evacuation to a safe area. And mabuti nga may disseminate namin to yung ginawa ng Aurora to the other coastal areas dito sa western side naman, sa western front. So, maganda po yung it's just nag-respond naman lahat ng mga local government units, DILG, DOT, yung mga concerned agencies na in charge in dissemination and also on tourism, nag-react naman lahat because sabi ko nga, nag-conduct kami ng evaluation after the deployment ng bago na-lift yung tsunami alert. Okay. We advise our media partners to relay the questions directly to our resource persons kung meron kayong gustong ipalo. Thank you very much for participating with us. At least through this effort with the media and the Philippine Information Agency, with our academic partners, I hope we will be able to extend disaster preparedness. Kailangan po ng OCD yan. That's why sabi ko nga sa kanila, this year we are partnering with Department of Education, the Academe, and ito, napansin natin yung kaimportansya ng our media partners, especially itong tsunami alert na ito. So, hindi ko naman sinabing magaling na yung Central Luzon, but there are still so many things to improve because marami pang disaster na mabubuo at hindi natin alam kung kailan. So, ang pinamakaganda niyan is really disaster preparedness. We continue to improve our training, we continue to improve our skills on the different responses. Then we will continue to coordinate and work as a team. Sabi nga nila, one Central Luzon. Kasi pag one Central Luzon, kahit ano pang sakunan na darating, we will be able to manage it as long as we are fully working as one Central Luzon. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Significance po ng event po natin today for the business sector at yung mga tinutulungan po ng ating mga programa. The Pamitipon Town Hall Meeting of the Department of Trade and Industry organized by DTI Pampanga. Ito po ang plataforma para mabigyan natin ng recognition yung ating mga stakeholders and SMEs assisted by the province. And para siyang culminating for the first SEM that DTI Pampanga is holding. So we give due recognition for their support, contributions to the overall goal of the province of Pampanga in terms of economic development. In terms naman po ng conservative evaluation ninyo dito sa program, how successful is it? Usually this is a yearly event being done by DTI Pampanga, and I see the impact of this Pamitipon because we are seeing the fruits of our program interventions. Like ngayon yung venue natin here, she's a beneficiary of the Kapatid Mentor Me, micro-enterprise coaching and mentoring. This is part of the learning and development na ating pinupush ng DTI to capacitate our kapatid mentor. So isa siya sa beneficiaries and now look at her building her own business venture. At saka na-scratch na po ba natin yung talagang intended beneficiaries po natin or there is still room for improvement? Actually, yung KMME is a program, a regular program of DTI. And once you are a graduate of that program, we see to it that we level up again yung capacity ng mga graduates. Not only in terms of business venture, but capacitating them on how to stand competitive. And in terms of innovation, we do have a strategy to make them more fit
to come up with good strategies to make their business grow and expand. Future prospects po natin for the program. All the programs of DTI in terms of marketing, organizational development, capacity building, in terms of the trade fairs participation, all are para siyang platforms really to make the SMEs in DTI Pampanga more competitive and innovate in the process. Actually, DTI Pampanga is one of the provinces that really leads yung ating mga SMBs, and being a big province, talagang pinofocus natin yung ating mga interventions sa mga SMEs dito. And with the whole of nation approach, we don't really lead in terms of DTI lang. So we make sure that all of us, line agencies involved in SME development, collaborate, innovate, and elevate. May plans pa po tayo to expand the program? Actually, magkakaroon na kami ng assessment for the KMME. So with the assessment, I think continuing pa rin yung program for the next years. Meron ba tayo? Okay, madam, update po natin yung mga kababayan po natin. Update po sa programa natin po today. Ngayon po kasi we are holding yung aming pamitipon or town hall meeting. Kasi po ito na po yung aming fifth run, no? We are gathering our partners, our stakeholders, siyempre ang aming mga MSMs para po we are giving back. Kasi they are supporting us, no? Nag-ooperate sila sa ating mga programs and projects. And then yung ibang partners naman natin, they're giving us para mga benefits, yung mga partners natin, other government agencies. Minsan, we are using their resources para maka-implement kami ng programs. Then yung mga private partners natin, like yung mga malls natin, they are giving us competitive rate naman if ever we are doing mga trade fairs. So kami, pasasalamat lang. Just na yung term ng program is that ng pamitipon, we are parang gathering them, giving back, no, thanking them for all the support and cooperation. If not for them, hindi namin ma-implement yung aming other programs and projects with the bigger budget that we have. Kamusta po ba yung ating mga kapampangan na MSM? General assessment po. Kasi sila ngayon, ang aming mga MSMEs ng Pampanga, there was a time, di ba, kung nakikita nyo, pag nagpapaki sila ng mga products, naka-plastic lang yan. But then since we have some programs on product development, masunurin sila, if ever. And then they are joining our program. Kaya may mga improvements. Meron nang nag-graduate from micro to small, small to mediums. Ayun, kasi ang namin sa kanila, they have to participate sa mga programs, not only ng programs ng DTI, but with the other government agencies. Kasi yung approach ngayon is more of a convergence. Kasi we do not own the programs, we have to partner with other government agencies, and of course, with the LGUs na rin, yung mga local government units natin. They're good. No? Alam niyo itong ating caterer ngayon, she is one of the original mentees ng Kapatid Mentor Microenterprise, si Mercy Cat. Ngayon, we are seeing kung gaano ngayon. Hopefully, nakatulong naman yung Kapatid Mentor Microenterprise sa kanya. Yun po nabanggit niyo yung simpleng pagbabalot po ng kanilang mga produkto, yung tamang pagbabalot. Categorically lang po, ma'am, para saan po ba ito? Bakit po mahalagang ginagawa? Kasi nga yung product presentation, di ba? Kahit masarap ang product mo, kung naman hindi maganda yung packaging niya or labeling, hindi din masyadong papasyanin ng market. So we have the OTOP Next Generation Program. So one of the features ng program is the product development. So para makakompete din naman tayo, kung dadalhin natin sila sa export or i-expose natin sila sa mga international trade fairs, better gandahin na rin yung products. But we have to admit, masarap ang product ng Kapampangan. But then we really need to improve lang yung mga packaging and label para maging attractive naman sa mga customers. Balita na susubaybayan ho ng marami ngayon yung investigasyon sa Senado. At ikaw yung unang lumabas na governor na nag-inspect ng mga flood control. Sinundan din ho nito pong sa Mindoro
Na nakita ho yung flood control, isang bakal lang ho yung nakita. Nay, itong pag-uusad ng investigasyon dito na, ayan, special mention ng Pampanga dahil isa pala tayo sa dapat merong focus sa flood control. Number 1 tayo. Number 1 tayo na Kasi tayo ang pinakamalalim na tubig. Tayo sa ating lahat bumubuluso ang tubig. Kasi tayo pinto palabas. Pero sa Ponduhan, hinahanap ko pa nga rin, magkano ba yun? 260 billion? 260 billion? 200 billion na yun. Wala pa ako nakita, hindi ko nakita yun. Hanapin ko pa nga itong wikado kung saan ano yung ginawa. Hindi, alaga, hanapin ko. Titingnan ko kasi, syempre sabi ni President Marcos, pwede ba tulungan nyo kaming maganap? At saka tulungan nyo kami kung ano yung naging epekto ng mga project na yon na billions. Ang sabi ko nga, siguro yung local government code may batas doon na pagka may project, ang national government, lalo na pag-infrastructure, kailangan nalalaman ng LGU. Hindi po pwede yung gagawin ng DPWH pagkatapos walang paalam, walang turnover. Hindi naman kami kumukuha ng kontrata. Hindi namin ano yun, hindi po type yun. At tagal ko na nga ang politikus, minsan lang ako nagpunta sa opisina ng regional director ng DPWH. Pero talaga, hindi naman yun sa nakikialam ka o gusto mong humingi ng SOP. Hindi ganun. Ang gusto ko lang na magpaalam sila. O Gob, o Mayor, gagawin ko itong dike ha. Yung ganun lang. Pero syempre, magkukomenta. O ba't gagawin mo itong 200 meters? Paano yung kasunod? At saka dapat malaman mo yung specification. Hindi po pwede yung sila-sila. Sila-sila lang nakakalam kung anong sukat ng bakal, kung anong sukat ng seat piles. Ay, hindi kami masisi ngayon Di ba? Hindi kami masisi ngayon. Kasi talagang hindi namin alam. Nay, kung kayong tatanungin, kasi sa Bulacan, sabi ni Governor Dan Fernando, COA na nga yung may initiative ngayon para mag-imbestiga. Para at least magkaalaman. Kasi kung DPWH, Tsaka si President Marcos nandun. Yeah. Binuksan niya yung nasira. Nakita niya walang laman daw sa loob. Yung dike. Ang nangyari, may mali Hindi sila nakipag-coordinate sa LGU. Ngayon, hindi masisisi ngayon ng national government ang LGU kasi hindi naman nila talaga alam. Ang nakakatakot yung napanood ko sa Mindoro, grabe naman. Ilang billion ba yun? No? Ilang billion? $1 billion per kilometer. Ang kinalbasan. Per kilometer? Ako sabi nila 200 billion tayo? 260 billion. More than 200 na tayo. Hanapin ko pa nga ngayon, tatanungin ko nga yung DPWH. Pero pareho pa rin tayo, lubog pa rin tayo. Mas lumala pa rin. Hanapin ko talaga, hindi ko talaga alam yan kung nasaan yan. Nagulat na lang ako, may part pala tayo. Just in case na may participation tayo sa Blue Ribbon Committee kay Senator Marcoleta, willing ba kayong pag-attend? Para maging resource speaker? Alam mo, siguro unahin na nilang tanungin yung malalaki. Kasi ako kasi ayoko nang makarami pa. Gusto yung talagang nakita na nila na may problema. Ako naman, tama na yung 5 gobernador. Yung mayor din ng Iloilo nagrereklamo rin di ba? Yung kanila. Basta ako, ang nangyari, 206 billion ba yan? Pero pareho pa rin tayo. Nakita ko, ganun pa rin ang baha. Ganun pa rin yung problema. Yun lang. At hindi namin alam. Pero willing to participate na just in case na kung ano yung mga observation ninyo. Participate ako, sinasabihin ko lang na kailangan talaga siguro ng matagal na study bago mag-release ng billion sa flood control. Hindi yung pwedeng naisip mo lang, pagawa mo na. Tsaka hindi pa pwede yung 300 meters, 1 kilometer. Ang laki niyan, ang lawak niyan Pagkalimbawa, 1 kilometer ka lang, yung susunod na kilometro, hindi mo, lalabas din ang tubig doon. So, yung pera na yun, dapat mag-solve sila ng isang problema. Bawa, 200B. Maraki-laki yun. 200B. Tingnan nila kung paano nila mapapatibay talaga na wala ng problema.
na wala nang lulusutan ng tubig. Pero ikaw tatanungin, meron kasing diskurso ngayon eh. Sino daw ang mag-iimbestiga? Ang House of Representative o ang Senado? Both meron silang initiative na mag-imbestiga. Combine sila. Diba? Tulungan. Mag-combine sila. Kasi sila lang ang gumawa ng budget eh. Sila yung nakakalam kung saan nalagay yung budget. Diba? Kasi ang pag-distribute ng mga budget na yan, alam nung both sides. Alam nung both. Kasi BICAM yan eh. Sa BICAM yan. So siguro silang dalawa. Hindi pwede yung mag-solo yung Congress, hindi pwede yung mag-solo. Parang BICAM. Tingnan mo, di ba? Para sa akin ganun, para lang hindi... Tapos pag-aralan na lang ngayon ng 2026 na sana, hindi na mangyayari yun. Hindi na mangyayari yun. Para makapag-move on na tayo. Kung gumagawa sila ng ganong klase ng video at nakakarating si Korea, siguro maliit na bagay yun as compared do sa talagang pag-aalaga natin dito. So kung gumawa sila ng video, dapat gumawa tayo ng video din kung ano yung mga ginagawa natin dito. Halimbawa, yung mga deployment po ng mga pulis natin, kung paano natin binibigyan ng Ngayon mo lang visibility. gagawin yan, pero before yung mga pinalitan mo, hindi ganon. Actually, ginagawa na po namin yan. Hindi lang po yung binibigyan. Ngayon. Opo. Pero before, talagang maraming incident, talagang criminal. Pinaka-impact po doon yung pag-kidnap. Pag-pangay yung sa krami. Talagang mahirap ang recover na. Yan po ang isa sa mga activities na ginawa namin. Kaya, Tapos yung pinatay na Koreano, na girlfriend, nahuli niyo na ba yun? na-file na po yung kaso nun. Pero saan siya nagtatago? Dapat makipag-coordinate ka kung saan siya nagtatago. Opo, nakapag-coordinate na po ako. Unahin ko lang po yung sinasabi isa, yung pinatay na Koreano. Nagpagawa na po ng sticker ang PAOK TF at pati yung, ang suspect po kasi dyan, si Lieutenant Colonel Dumlao. So, ang ginawa po namin ngayon, wanted po. So, ang ginawa po namin ngayon, ma'am, ay lahat ng mga Korean establishment, nilagay namin yung picture ni Dumlao together with our hotline. Para nakikita po nila ngayon na in case of any eventualities or emergencies. Police raid sila. Opo, pero hindi ko pa sinabutan niya, matagal po yun eh. So yun po yung mga ginagawa nating pantakip. Yung hold upan. Napay na po yung kaso noon. Inaantay na lang po namin Yung yung mga warat. pinatay na inold up. Napay na raw. Napay na po yun, ma'am. Inaantay ko na po yung Kasi warat. kailangan ma-resolve ba? Hindi Opo. pwede pinapile. Lahat naman file, di ba? Pero dapat meron kayo. Hopefully ma'am, baka this month makuha ko din po yun. Kailan pupunta si Ambassador? This coming 21 po. Holiday? Opo. Saan siya pupunta? Doon sa Station 4 po. Sa station Dapat nakaprepare ka na. Kasi tatay ng motor ka na. Ginagamit mo pa ba? Dalawa yan.